kanina madaling araw pa na ulan. Tapos yung salamin ko is nag-fog shit. Makita. Buksan saglit. So di ko alam kung malinaw yung kuha ng camera ko guys, kasi naambon. Actually kanina na ulan mahina. So tag-ulan na naman. So early rainy morning. Yes. So ngayon no, it's been a while na nakapag-drive ako ng tag-ulan. Siguro yung huli ko is nung December pa, nung umulan na malakas yun. Oo, papasok din ako na trabaho nun. So almost December, January, look at this dude. Almost December, January, March, April, May, June. Almost 6 months na rin no, simula na nakapag-drive ako sa tag-ulan. So ngayon naman na-record ko na kasi may action camera na tayo no? So as usual, OTW pa rin si Mashie sa work. Ayan, hindi ko lang malinaw yung kuha ng camera, pero I'm sure medyo malabo ito no. So ano nga ba eh, ba't nga ba ako nag-vlog ngayon? Tag-ulan. Actually next week pa yung start doon na tag-ulan ayon sa Pag-asa. Pero mag-shoot na ako ngayon ng vlog ko. May naisip ako yung content dahil umulan no. So yung mga experiences ko sa ulan while riding, siguro tips na lang din. Bigay na lang ako ng tips. So what are my tips kapag nag-ride sa ulan? Ayan. Siyempre kapag kukuha ng motor, nandiyan na yung full package niya, yung ano niyan no, yung problema mo, hindi mo na may iwasan yan. Hindi araw-araw leisure riding yung ginagawa mo sa motor no. Paano kapag ganitong papasok sa trabaho, wala kang modes of transportation na iba maliban sa motor mo? So no choice, kapag ganito na ulan, kakapote ka, di ba? Kakapote ka or either magko-commute ka. Yan. So tip number 1 siguro, dapat unang-una siguro dapat gamay na gamay mo na yung motor no. Na-drive mo na siya ng medyo matagal-tagal na rin. Siguro at least, hindi ko rin masabi ko ilang buwan, pero at least gamay mo na yung motor mo bago mo isabak sa tag-ulan no. Kasi mahirap kapag newbie ka, di mabagal pa yung reflexes mo, ganyan, nag-skid ka na onti, hindi mo gagawin, so mas prone ka sa semplang no. So dapat gamay na natin yung motor bago tayo magmotor sa tag-ulan. And then ayun, yun, importante magsuot ka ng helmet, standard helmet. Napaka-importante yan ngayon tag-ulan no, kasi prone tayo sa skid ngayon, prone tayo sa semplang. So at least protektado yung ulo natin, or kung may pang-invest tayo sa protective gears, yan, knee pads, elbow pads, yan, chest pads, or yung jacket na pang riding, much better para protektado tayo at least kung sumemplang man or kung ano man. Wait, may baha na agad. And then wag tayong magchichinelas habang nagmumotor no. Iwasan natin ang pagsuot ng tsinelas. Dati gawain ko rin yan, pero hindi siya magandang practice. Na-experience ko na yan. Kasi kapag basa itong semento tapos nakachinelas ka,
prone na dumulas yung paa mo sa tsinelas compare kung nakasapatos ka, no? Kapag sapatos naman, make sure na maganda yung grip ng sapatos nyo. Hindi ka basta-basta dudula sa asfalto. And then, raincoat, syempre. Importante yung raincoat natin para hindi naman mabasa yung buong katawan natin. Ang buong buo. Ayun lang naman yung mga basics na inano ni Mashie. Oh my god. There go. Meanwhile, Sa motor naman, number one na dapat bigyan ng pansin dito is yung klase ng gulong na gagamitin, no? Kasi yung patulad sa akin nun, tag-ulan na, naka-stock tires pa rin ako. Wala naman problema kapag mabagal yung takbo. Pero kapag medyo napapabilis ka na, tapos bigla ka nag hard braking, na bulaga ka, medyo madulas yung stock tires ni RS125FI. So I highly recommend na magpalit ng makapit na gulong, no? Branded na gulong. Di naman essentially kailangan yung mahal na gulong, pero at least proven na makapit sa basang no, kalsada. And then ayun, punta tayo sa riding. Syempre importante dito yung disiplina ng rider kapag ganitong tag-ulan, no? Know your limits, no? Alam mo yung kakayahan mo as a rider, kung gaano kabilis mong patakbo sa ulan. Dapat defensive tayo parati, no? As much as possible, takbong chubby tayo kapag naulan. Well, kung gusto mo tumakbo ng magpatakbo ng motor na mabilis tuwing tag-ulan, nasa sa'yo yun. So on risk na. Shit, wala na pala akong gas. Naka-red bar na ako. Ayun. Tag-ulan na naman. Oh my god. Prone na naman sa semplang ang mga rider. Joke. So back to the topic, no? Alam dapat natin yung limits natin. Be a defensive driver kapag ganitong tag-ulan. Early braking para hindi mabulaga. Dapat tansyado natin yung preno natin para hindi tayo nag-escape pag nabigla. Ayan. Dapat aware ka. Doble yung aware mo. Kung hindi doble, triple man pag nagra-ride ka sa tag-ulan. Kasi yung mga kasabay mong kotse bagsak din ang niya, no? Visibility niyan sa ganitong tag-ulan. Pati ikaw mismo na rider, no? Patulad yung helmet mo basa ng tubig, ulan, medyo decrease din ang visibility ng riders, no? So dapat triplihin yung pagiging aware natin sa pagmamaneho, yung consciousness natin, no? Yung pagiging aware natin sa paligid habang nagda-drive. Yan. So ano pa ba? Katulad nito, usually dito tumatakbo ko ng 80 pero ngayon dahan-dahan lang tayo. No real limits. Yan, kung may back ride ka naman, syempre asahan mo mas mabigat yung motor. Sa bigat yung feeling mo sa motor nun, may karga yung motor mo, mas mabagal yung
paghinto mo compare sa kung wala kang angkas. Oh, mahal lang gas ha. 46 na. Ayan, so pasensya na guys kung hindi malinaw yung footage. Pasensya na. So pasensya na kung hindi malinaw yung footage kasi alam ko naaambunan to. Ayan, kung may baha naman, ayun, minisip ako. Kung may baha naman, no, dapat alam natin kung gaano kalalim yung baha na kayang suungin ng motor natin. Pag natin ipipilit na isabak sa baha yung motor natin, sobrang taas na yung baha, ay, kawawa ka boy. Yan, dami na yung bulsa mo. Pag napasukan yung motor mo, no, ng malalim na baha. So kung kaya, huminto muna sa safe na lugar. Ayan. Pahupain yung ulan kung kaya. Or same thing kapag inaantok, no, pahupain mo na yung ulan bago lumarga. So far, ambon pa lang naman. Kanina umuulan. Sorry. So doon ako magpagas sa Petron kasi mahal lang gas doon. So kapag inaantok, magpahinga, no. Or kapag sobrang lakas ng buhos ng ulan, kapag hindi talaga kaya, wala kang visibility, magpatila ng ulan para safe. Ayan. Basta wag magmamadali kapag ganitong tag-ulan. As much as possible, chill lang yung takbo mo. Unahin mo yung safety mo kaysa sa bilis ng biyahe mo kapag ganito tag-ulan. Well, late na ako sa trabaho. Hindi ko tadyado yung oras ngayon kapag uulan. So, wala kayong adjustment na naman. So, yun lamang guys. Wala na akong maisip. Ipanoorin ko ito mamaya kapag okay yung vlog, release agad. Edit lang, release agad. So wala akong secondary camera ngayon. Ayan, si cellphone ko yung gamit ko sa secondary camera. Hindi ako maulanan, wala akong waterproof case. So wala man ang secondary camera. Biglaan lang dito vlog na to eh. So yun naman guys, I'm gonna end the vlog here. As always, Mashie Motovlog here. Kung may nakakanood man hanggang dito, umabot kayo dito, thanks for watching. Please don't forget to like, share, subscribe. Ayaw kong sabihin pero sige na, mag-subs na kayo. Pabutin nyo na ako ng 200. Please naman, no. Joke. Rises sa lahat na nagbumotor ngayon tag-ulan, rainy season. Peace out. Peace.